I'm here now at Tongguchong. Papunta sa night. 안녕하세요. Hi Chris, how are you? namin candlelight. magka-candlelight kami ni Hi Chris. 가운데 못 쳐요? 가운데. At the center. Hindi naman siya na center. Okay. Ito na siya. One set na siya. Gagawin na lang namin mamaya. Lalagyan na namin ng kandila. Tinutunaw na siya. Nandun o. Gagawa kami ng candle. Bali yan siya. Flower. Dito ilalagay yung candle. Ito yung pabango. Yan. Tapos ito yung case niya. Free. Mahilig kami sa free. Kaming dalawa ni Chris. Bale, ito siya. Ito, lalagay namin dito. Pabango ng candle niya. Namin. Balado ko yung bilog ko. Lalagay na ba natin? Yes, kasi ano siya, i-mix siya. Ihulog na natin. Wow, 향도 많이 나왔어. ayan siya. 이거 언제, 조금 그래서 이따가. 위에가 이렇게 막이 생겨요. 하얗게. 그럴 때는 이렇게 보고. 꽂으시면 돼요. 예. 위에가 하얗게 되면 Ayan na siya. Inagay na namin yung candle. 여기서 딱 네네. 너무 가깝게 올리지 마시고 약간 멀리 올리세요. 이렇게 가도 되고 이렇게도 있잖아요. 그냥 우리가 잘라면 있어요. 이것도 잘 바닐라.